Suko ito kung sawar mo uli. Kaya ang kwarto. Ito. Wala ba kayo kwarta dali? Aw naa di ay. Bungot suko. Mauli ko pa dami na sa kong sawa. Paglakaw na pagkita mo. Lumbol naman eh. Ang maayo nga ni. Ikipadad ay mga lumbol. Luwa ko uli di eh. Palitan na ko tugsuntan ako malipay sa akong sawa ko so ang pamilya at ya, bijuhan mo, no? ay sagot diba? Palit ito na yes! Thank you kayo kaya siya mga guys kaya siya ay palitan mo dili sa tukso sa pagban palit ko saan kaya para sa ako pa timbang-timbang ay doon one-third mo na siya boss 1/3 of 4 isang na aw 1/3 of 4 walo ka gramo na yun siya ato na siyang kung ano na para mausa o 1/4 usa o 1/4 Ay, sure ka lang. sa 1/4 yun agrong pili sa kuha pingon usa 1/4 wow na naman wow na naman 1/4 usa yes. Okay. Rio boy. Gimana cellphone? Ako na siya nahiwa. Wala na. Ako na siya nahiwa. Abot na po nga ako na sa hiwaon sa sikong asawa ko. Ipalitan ko na yung parang niya. Huwag mo ito kahibaw nga mapalit ko. Bumuso. Ato na ko. Boss Den, salamat kayo ba Den? Okay mga guys, ganahan mo sa taga-lungkot sa Balamban. Ang mga karne na pati nandota ari na mga anak. Rose Regent. Mauni siya pinaka-nabis. Idol at pinaka-nabis sa tanan. Okay? Pagkaingon doon siya bisigwa kaya naatay gasa hukman mo para sa itong mga oh day isa may sampit ang hindi ako
mo sa blihan. Ayun nga. Di ito sa pagkaon niya. Na, nagpalit. Surprise. Jadi, pasalamatan sa nila ko ang labit ko. Adi azhar Ay, Day. Salamat kayo ninyo na kita kedepangan tayo. Restoran Indonesia. Isar-isar. Abi na ko. Standby na ko. Restoran dali ako. Salamat kayo. Kato mga guys. Nasa desi restaurants. Dari sa Balaman sa Balanban mo ni siya. Dapat ko pasalamat ng hinday kay mao din siya mo nag-video sa nako sa ko ang inyong permirong nakita niya. Karon ngayon na nakita sa nila na mo na ipasukan ko. Thank you God bless ya nila. Sa tanan niya. Kumental ko ang story na ko. Isa may message din. Para lang na makahibaw mo ba? Na ano mo dire sa inyong hagod niya. Ano na usod ni? Ang dili. Ang bok itu araw na tayo lasang. Ano siya yung message nila rin? Can you please subscribe to his channel? Yes! Okay. Keep safe, everyone. Asin Nico na, Phil. Wait, message. What kay message ba? Yun yung may message. Eh, mana yun? Abi nyo mga guys, yan ani din siya. Abi nyo mga ang mga batanon o una na rin sa pagmahal sa katao. Pero yan mo din, yan lang yun yung istorya. Tanga ng mas. Di makaya, di ako yung kaya. Di makita, imong kaanya ko. Muna siya mga guys. Ang istorya, isa siya na dako pero salamat. O ginahan tayo mo rin mga guys, kanan rin sa Balanban no? Ginahan mo rin dahil restaurant sa dahil may gumawa nila yung videos na po. Wala mo rin eh, makakapundin mo sakto mo sa taon namin na templada para sa nila kung sa atong mga pamilya. Yung mahal din yan para ito. Kamu rin mag-igo sa inyo. Okay. Kamu na yung pagbuot-buot guys. Wala, mawala ito kung message. Kamu, wala mo yung message. Hilak ko nung kami. Hilak po. Ha? Makahilak ka kaya. Dili, hilak. Kita yung message ko rin. Kaya, istorya mo ba? Istorya ko mga kanang ano yun? Message yun bang? Message yun. Unsa man? Manawan to yung good. Toto. Imo nga na, istorya mo. Mana ka? Kaya, maminaw ka. Ayun. Wow, guys. Yung first time ba yan ako nakasabang sa kamerahan and i-post pa dyan sa mong channel na masikat na gid ko. Yes! Mauna yan kung hindi paabot kay haron daghan na ta ay nagbunsora. Abi ni mo rin, suntian na lang. Dili, inganan na makapilang sa mismo.
banay kung ang tao muna pinakanindot. Okay, ang ngawan ang importante sa magminahalay sa atong first time. First time. Oh, did you hear si Gapil? Padre Tres buhak ko. Okay na. Anak ni Tatay Piso. Okay, mga katubsok, mo ni siya. Pero sakto to yung lingon inday. Wala problema kay nana. Pero kita gyud niya aron nga kami din lapita magdagani. Na mo siya nga pohon. Aray dire sa kuan. Asa dapit? Ingon si Ale, sa kayo Ale rin na mo siya. Ma bungot ko. Ano to ba yung show Ale? Ano? Sa lapit? Ha? Bakit taglighter sa kinaway lighter? Wala ko kay bawa na mag-show may ugmabon. Na gani. Imong tatay si Tatay Piso. Bukan. Bisa may kingon mo. Ali mo koy. Almukon. Ali mo koy. Kasam na siya lang ko. Imo ang ka-partner? Ay, Briti. Oh my God, tayo mo. Ano mo ko? Briti. May siya kong Briti. Ipakita sa ninyo ang inyong ha. A few moments later. Ano niya gusto mo ah? Beli? Beli. Ah, wala. Dami eh. Tragod lah. Puto. Beli. Bukan ke diabot gitu. Ipa yung asawa. Wala ang gasa. Kinirigir. Lipay na ang asawa niya. Abot ni Gus mo ang balay. Ano naman itong motor na ko? Ito ang motor. Para kay nyari ko. Para sa iyo. Murag na siya. Sige, sapa kay doon tas balay. Kita ang tas ng asawa. Sapa. Importante na katida. Yung ni alagaw. Ano yun? Ano yun? Bantay lagi turong tawhanag mo uli taron. Kubog sa taron. Dapat sagda ilan tamaay. Ew. Oh, ana. Tok na. Ew. Ayun. Kubog ano? Di kay magagikan intam. Ay, sa mga Kaya na, ga.